Welcome to the Visa Mo, Sagot Ko, ang kauna-unahang lingguhang talakayan ng mga bagong balita at batas ukol sa Australian Migration Law and Process. Tuwing Miyerkules 6 to 6:30 ng gabi mula sa AusPac Visa. AusPac Visa is a trusted Australian migration agency for Filipinos all over the world. AusPac Visa is the home for all Filipino professionals, skilled workers, partners, families, students, graduates, and trainees who want to visit, live, work, and permanently stay in Australia. Makipanayam dito sa Visa Mo, Sagot Ko, ang kalahating oras na talakayan ng mga balita, batas, proseso, at mga isyung tungkol sa pag-a-apply ng Australian Visa. Kasama niyo po si Teresa Cardona, Director, Lawyer at Registered Migration Agent mula sa AusPac Visa sa Brisbane, Australia. Paalala lang po na ang mga talakayan at mga impormasyong mababanggit sa programang ito ay sa pawang mga impormasyon lamang at hindi payong legal at hindi rin at walang kinalaman sa mga personal at natatanging sitwasyon ng mga nanonood at nakikinig. Ang Australian Immigration Law ay madalas na nagbabago kung kaya't makabubuti na ugaliing magsayasat at humingi ng payong akma sa inyong pansariling pangangailangan. At ngayon, live mula sa Brisbane, Australia, ang inyong host at tagapagtalakay ng mga balita, issue, batas at proseso na nauukol sa Australian Migration and Visa Application, Teresa Cardona, Director, Lawyer, and Registered Migration Agent from AusPac Visa. Hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. So ito po ang bagong programa, Visa Mo, Sagot Ko, tuwing Wednesday, 6 to 6:30 p.m. Brisbane time. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa travel exemption and international student arrival plans. So ang tanong, pwede na ba? So yan yung lagi naming naririnig dito. Pwede ba? Pwede na ba? Ano ba ang dapat gawin? Ang pamilya ko ay nasa labas ng Australia, paano makakapasok? So, yan yung mga karaniwang tanong ng ating mga kliyente at yung mga iba pang nagpupursige na makarating sa Australia. Okay, so now we're going to start. You can send in your questions and we will try to answer them if we can. Pag hindi naman namin alam ang sagot, ay pagtutulungan nating isaliksik o mag-research ng sagot para dyan. No? Pero sa palagay ko naman sa 15 years naming serbisyo sa migration law and visa processing, marami na tayong alam na kayang-kayang sagutin dito. Okay, so puntahan natin yung topic natin, no? Travel restrictions and exemptions. Ano ba talaga yung sitwasyon ngayon? Bakit yung US wala yata silang mga restrictions and pwedeng pumasok kahit na sino? Yun yung pagkakaiba natin. At pagkakaibang napakaganda. Huwag na nating i-compare ang Australia sa US because sa pagkakataong ito, we are in a better position. Because Australia o Australian borders are still closed. At mahirap pa rin pumasok. Ang pagpasok ay strictly controlled in order for the government to help in the prevention of the spread of COVID-19. So yung travels natin sa Australia ay available para dun sa mga exempted na kailangang applyan. So pwede naman niyang applyan, no? At marami rin yung nag-grants depende sa kanilang mga sitwasyon. Okay, so merong mga exempted categories na pinag-uusapan. So, nandiyan unang-una, merong grupo na automatically exempted sila from travel restrictions. So, ito siguro alam na ng marami, no? So, nandiyan yung mga Australian citizen, exempted sila for travel restrictions pagpasok sa Australia, hindi yung paglabas. Pagka lalabas ang Australian citizen, they will need to get a permission. Pero yung mga papasok, dahil ikaw ay Australian citizen, so okay yan. And then yung mga permanent residents of Australia na nasa labas, pwede rin silang pumasok. They are automatically exempted from
making an application for travel permit. And immediate family members ng Australian citizens or permanent residents, they are okay to come in. Pag sinabi pong immediate family members, immediate po talaga ha ang okay sa Australia. Ang immediate, syempre, yung asawa at saka yung mga anak. May mga nagtatanong yung parents ba, yung mga nanay ba ay okay na pumasok dito sa Australia. Immediate family din po ang ating mga parents. Pero kailangan po ay yung wala sila ng kamag-anak sa labas at yung natatanging kamag-anak nila ay yung nandito or yung nandito, ang tanging kamag-anak lang nila ay yung kanyang mother. Oo. Pero that will have to go through compelling and compassionate circumstances. So, hindi po sila automatically exempted. So, dapat pa rin pong i-apply. Now, yung mga New Zealand citizen, usually residents, yung kanilang mga family members, immediate family members are also exempted. But then there is also always a question of whether the New Zealand citizen is a usual resident of Australia. Now, doon po sa mga lumabas na mga New Zealand citizen, pagbalik po nila dito after 14 days, so okay pa rin po silang pumasok. Yung mga diplomats na gustong dumalaw sa sa Australia, na accredited naman, they can also come in at meron silang automatic exemption. Yung mga taong transiting, so ibig sabihin ay bumiyahe, kailangang huminto sa Australia, pwede rin po sila. Hindi na nila kailangan mag-apply ng travel exemption. But that is only if the transition or stay is 72 hours, not more than 72 hours. Yung mga holder ng airline, crew visa, maritime visa, they are okay, but they have to be limited by the conditions of their visa. And then yung mga ni-recruit po na mga seasonal workers or yung mga Pacific Labor Schemes applicants, pwede po sila. Kaya napapansin nyo, nababalitaan nyo sa TV na maraming pumapasok galing sa katabing lugar ng Australia na pumapasok dito para magtrabaho sa mga farms o tulungan yung agricultural sector natin. And then yung mga may visa, Business Innovation and Investment Visa, yung naka-subclass 188, pwede po sila. And then yung mga taong ang hawak nila ay subclass 408 na inimbitahan ng gobyerno. Hindi kasama yung normal na COVID 408 na ginagamit ng maraming mga naka-student visa ngayon sa Australia. So, iba po iyon. So, yun po ay yung mga supported by the government under Global Business and Talent Attraction Task Force. Okay. So, sabi ko kanina, no, we can do some exemption, yung mga hindi nasama dun sa exempted categories, pwede pa rin sila. Yun yung tinatawag na individual exemptions. Kanya-kanya lang po ito na pwede silang mag-apply provided na mabibigyan nila ng dahilan yung pag-a-apply nila kung bakit sila kailangan pumasok dito sa Australia. So, kung meron po kayong mga tanong, pwede nyo pong ilagay dyan sa comments para mabasa namin. Although marami na rin nagpadala kagabi ng mga tanong, pero medyo mahaba, which I think I can answer most of them dito sa ating talakayan ngayon. So ngayon, individual exemptions, yung mga pwedeng magkaroon ng exemption o ng travel permit to enter Australia yung isang tao kung sila ay unang-una inimbitahan sila ng Australia under the Australian government program dahil sila ay pumapasok sa Australia at tumutulong in the response for COVID-19 challenges. Ayan. So, meron ding iba pa na iniimbitahan ng Australia for our national interest. So, yung mga scientists na kasama o tumutulong para sa pagsugpo ng COVID-19.
Yan yung mga doctors, yung mga medical services, yung mga nagtatrabaho sa mga critical sectors. So, yan, nakakakuha po sila ng permit. And then, yung iba rin na meron silang 482 visa o yung employer-sponsored visa. Tapos, yung kanilang trabaho ay kabilang doon sa Priority Migration Skilled Occupation List o yung PMSOL. Kasama po sila na pwede silang makahingi ng permit. So, ipapaliwanag lang nila pag nag-apply sila ng permit. And syempre, ito yata yung inaabangan ng marami, mga estudyante. Kailan makakapasok ang mga international students? Meron pong international student arrival plans. Pwede pong applyan yan. Depende po sa prosesong gagawin ng inyong college o ng inyong university. No? So, kailangang ipadala yung pangalan nyo ng inyong college or university. And then titingnan kung kasama ba kayo doon sa mga kategorya na binabanggit para mabigyan ng exemption. So, sino-sino yon? Sino-sino yon? Halimbawa, yung mga estudyante na nasa kanilang final years na ng pag-aaral sa medical university. Ayan, so pwede po sila. Kailangan nilang magpakita ng kanilang confirmed placement sa Australian hospital or medical practice. So, pinapayagan po yan. Pero kailangan nyo pa rin pong ipresenta yung mga importanteng dokumento. Yung mga estudyanteng nasa year 11 and 12, yan. So, pwede rin po sila na makakuha ng kanilang travel exemption. And then, yung mga estudyante na nasa kanilang final years, yung mga kumukuha ng nursing at saka yung allied health professionals o yung nasa university degree sa medical courses or health courses, basta nandun na sila dun sa kanilang final 2 years, pwede po silang mag-apply ng kanilang travel exemption. But of course, that is provided na yung kanilang university o yung kanilang college are still okay to deliver the program. So kaya nga itong pagkakaroon ng international arrival plan para sa mga estudyante, hindi lang po ito programa ng Department of Home Affairs. So ito po ay programa ng Prime Minister at saka ng mga cabinet members. So nagkakaroon po sila ng coordination kung ano ba yung mga universities na bukas na and okay to deliver the program at ano yung mga critical areas na dapat nilang payagan. So, hindi po ito decision lang ng Department of Home Affairs. So, bawat state, they will have to present their situations nang para sa ganun naman, hindi lang concentrated sa isang estado yung mga papasok na mga estudyante. Pero maalala nyo, no, yung Adelaide at saka New South Wales, they're very vigorous in their campaign to open the states to international students. And you can understand them because napakalaki po ng sector ng international students sa kanila. Ayan. So, yung mga gusto pong mag-travel dito, tapos meron silang compassionate and compelling reasons to enter Australia, pwede rin po iyan on a case-to-case basis. So, ano ba yung sitwasyon nila na kailangan nilang mag-travel, no, sa Australia. Like, for example, I had one client before, they've been applying several months. Hindi sila naaaprubahan na makapasok dito sa Australia. Pero when we presented the case na siya ay nurse at merong trahedyang nangyari sa buhay niya at hindi na siya makatulog sa sarili niyang bahay at kailangan niya yung kanyang kapatid. So, yan, napaaprubahan naman po natin. And then, para din po dun sa mga prospective marriage applicants o yung mga, hindi na applicants, pero yung mga visa holders na, yung mga fiancé na nabigyan na ng kanilang visa.
pero hindi makapasok kasi hindi pa nga sila immediate family member, 'di ba? Kasi fiancé pa lang sila eh. So wala pang hindi pa sila immediate family member until na sila ay maging mag-asawa o partner. So medyo naiwan sila dun sa mga exempted category. Kaya maraming nagrereklamo dito. Parang ang tagal-tagal na naming nagplano na mag-asawa tapos nag-grant na yung visa, hindi naman makapasok yung kanilang fiancé. Oo. So, ngayon pwede na. Ang sinasabi ng immigration is kung granted na yung visa mo at 12 months na yung nakaraan simula nung ikaw ay nag-lodge ng iyong visa, pwede ka nang mag-apply for travel exemption. And they are generally approved by the immigration. Okay. And then yung mga bago pa lang ngayon, no? Yung may mga bata, yung may mga Australian citizen or permanent resident minors in the Philippines, say for example, no? Pwede na silang samahan ng kanilang auntie o kaya ng kanilang uncle. So, ito yung tinatawag na to escort, no? To escort them to come to Australia. Pwede na rin po yung ganon. Ito yung dating problema eh. Kasi, hindi naman pwedeng pick upin nung permanent resident o ng Australian citizen yung kanilang anak na naiwan halimbawa sa Philippines kasi dalawa pa silang magta-travel, no? And then yung trabaho nila ay maaalanganin. So, meron namang isang tao doon sa Philippines, eh, for example, uncle or lola, lolo, na pwedeng maghatid doon sa bata, pwede na pong mag-apply as escort ng Australian citizen. But they have to have a valid visa, ha? Dalawang klase po 'yan. Hindi lang travel exemption yung ina-applyan. A-applyan din po yung visa. So in some cases, merong travel exemption permit, walang visa. So, yun yung problem. So, sabay po yan. So, pwedeng mag-apply kayo ng visa and pwede rin isabay nyo na agad yung travel exemption niya, especially kung urgent cases. So, ganun po. Pero dalawang opisina po ang may hawak niyan, ha? Hindi lang lahat sa department. The travel exemption is under Australian Border Force and yung visa application po is under the Department of Home Affairs. Okay, so maraming nagtatanong kailan ba pwedeng apply. So ang advisory po sa atin ay 2 weeks before yung intended travel nyo. Pero actually sa mga kliyente po namin, di namin inaantay yung 2 weeks kasi napakaraming cancellation ng mga flights. Mas maigi po kung 4 weeks at alam niyo na yung flight niyo at ready na kayo, pwede na rin pong i-apply yan. But generally, mabilis po ang ABF to advise kung refuse yung inyong travel exemption applications, no? Minsan inabot lang po ng isang araw o kaya 2 days, so that's the most. So alam mo na kung aprobado ka or hindi. Kung hindi ka naman approved the first time, you can always try the second time, the third time, the fourth time, the fifth time, until you finally come to get that permit. I cannot see kung meron tayong mga tanong na pumapasok. So, I'm sorry ha, medyo, oo. So, eto, buti na lang nandito si Carl. Si Carl ko talaga, angel ko to eh, no? Kaya ito daw, binigay niya yung mobile phone niya sa akin para para basahin ko yung mga tanong. Okay. Sino ba ito? Josephine Tanyesa, may tourist visa na po ba sa Japan? Palagay ko meron. Pero we're not doing Japanese visa. We're just doing Australian visa, Josephine. Pero kung if you're trying to come to Australia, the application process is ongoing. Ang problema lang yung pagpasok kasi nga sarado po yung aming borders. Makakapasok lang if you are exempted. Okay. So si Shaz. Shaz, thank you for watching. Many thanks, tita. And sino pa ba to?
And then Taurus Saudi, hi Teresa. Those who have approved student visas offshore, can they apply for exemption visas? You can ask your college to include you in the international arrival plans. So, yung college ang kausapin nyo. Baka pwede kayong i-include. Pero ang priority ng mga college ngayon, yung ongoing, yung pag-aaral, yung kahit na nasa labas ng Australia, nasa Philippines sila, nagpapatuloy silang mag-aral. Hindi yung mga nag-deferred. Oo, kasi yung mga nag-deferred, ibig sabihin nun, hindi pa sila nag-umpisa ng kanilang pag-aaral o hindi sila nag-aaral, so hindi sila masyadong priority. But you can always contact your college or university to include you. Georgia Recla, hi po, tanong ko lang po, I'm still on bridging partner visa since December 2018. Until na, wala pang approval. My kids are 7, 12, and 14 are still in the Philippines. Last year, namatay yung father nila. Ano yung father? Yung father, yun yung Australian citizen or PR? Kasi kung nag-apply ka ng December 2018, at yung kung ang father ay yun yung Australian citizen na sponsor mo, so ibig sabihin wala ka ng sponsor ngayon. So parang ganon, no? And generally, the visa application will not be granted. But on exceptional grounds, if you can prove that your relationship would have continued despite the death of your partner, it can be approved. So, depende sa submission na gagawin niya at sa pagpapaliwanag niya. Okay. So, sumagot si Georgine, biological po. Yeah, we can understand that the father is the biological father, but what is the status? Australian citizen ba siya? Or what? So, siguro dapat mo munang isettle, Georgine, is makuha yung visa. Kasi once you get the visa, then kung kasama yung mga bata dun sa visa application, then they can get their visa as well. And then, yung travel exemption can follow. And if you have an agent, which I'm assuming you have, migration agent or lawyer, that agent or lawyer is in the best position to give you the appropriate advice kasi meron siyang mga details ng iyong application at ng iyong case. Okay? Alright. So, yeah. Or kaya, Georgine, maybe you can contact me for a consultation so we can talk more. Mukhang complicated yung case mo and maraming mga issues na I think involved dito. But it has to be done properly so you don't lose the chance of getting your PR or your Australian visa. Okay, I think that's it, no? Kung wala pang mga iba pang tanong, thank you, Carl. Okay, so yeah, so pinag-usapan natin kanina, when are they going to apply? So sabi natin 2 weeks to 4 weeks, pwede nang mag-apply or as urgent as possible. Depende sa pangangailangan nyo. And as I've said, ABF is very, very quick in responding to the request for travel exemption. Okay, so dun sa international student arrival plans, as I've said, this is being managed by the Department of Prime Minister and cabinets now. So which means to say na they are coordinated to deliver kung ano tong programa sa arrival ng mga international students. Now, if you can see, merong mga phases yan. Phase 1, Phase 2, Phase 3, and Phase 4. We are aiming for Phase 4, which I think hopefully will happen next year. Yung total opening of international borders. But we are hoping, as the Prime Minister announced, na we are targeting at least 70% vaccination for our population by at least December, and we can open partially ang borders, so at least 50% of the normal intake ng
mga incoming visitors and travelers to Australia, which is really good. We're looking forward to it. Hopefully, wala ng mga Delta at iba't iba pang virus na mangyayari or outbreaks, no? Although, yeah, we're a little bit worried for New South Wales. Medyo mataas yung cases nila doon. Okay, so ano pa ba ang kailangan nating matalakay dito sa international travels na ito, no? I think that's basically it, no? For the international student travels, pwede kayong kumuha pa ng mas maraming information sa Study Australia website o kaya sa Study Adelaide o kaya Study New South Wales. Depende dun sa state nyo. Just like what I've said, yung kanya-kanyang state may kanya-kanyang mga plano. So it's better to go to your state, but first point of call is your college or your university and see and find out if you can be included or eligible to be included in the international arrival plan. Okay, so meron pa ba? So si Lector Loren, Ma'am Tere, good PM po. Subclass 491, family sponsored visa. Pwede po bang mag-apply na nun? Pwede po kahit 35 na po ako. Brother ko po, citizen na. Okay, so subclass 491 is not our topic for tonight. Pero kung family-sponsored visa at meron kang kapatid sa regional area, not just a brother anywhere. So your brother needs to be in the regional area to be able to sponsor you, and you must be skilled. Yung occupation mo must be in the occupation list. At saka maraming factors involved dyan, no? Kailangan ng points, yung trabaho mo ba ay mapapositively assess ng assessing authority. So really the best is, kasi medyo mahaba yan, usually I do 40 minutes consultation for that just to explain and give you a blueprint of what you will do in the future or what's best for you. So just contact us for that. Okay? Kung ayaw mo naman kontakin kami, you can watch my YouTube videos. Marami kong mga YouTube videos on subclass 491. Okay? Si Shaz. For parents po wants to visit again, is it possible to lodge application now, especially they have vaccinated na? Now, as I've said, tourist visa application is being processed. Pero it is not as normal as you could expect because the borders are closed. And then it will follow pa rin yung mga considerations on travel exemptions na in-explain ko. Oo, so ganoon. Pero yung mga nandito sa Australia, onshore, yes, definitely yes. Maraming mga nag-grants for extension ng kanilang tourist visa. Hi, I missed what you said on the student visa. Okay, sorry. You can just replay whatever will be recorded here. Okay, so what else? I think we've covered everything. So this is a regular talk show every Wednesday from 6 o'clock to 6:30 in Auspec Visa. So yung mga friends and family members nyo that you think can benefit from a discussion like this, o kung meron naman din kayong question na gusto nyong itanong at mapapakinabangan ng ibang tao, dito nyo po itanong sa show kasi hindi po namin kayang sagutin lahat ng mga pumapasok sa amin na tanong on the daily basis. Para nang sa ganun, meron ding dedicated time na masagot yung inyong mga tanong. Okay po, so wala na po tayong mga tanong at kami magpapaalam na sapagkat hanggang 6:30 lang po ang ating show. Okay, so magkita-kita po muli tayo next Wednesday, 6 o'clock, 6:30, dito po sa Auspec Visa. Visa mo, sagot ko. Salamat po. Bye!